Hello guys, good morning. So welcome to my YouTube channel. This is Otto Boyson. So ngayong araw na to guys, may dinadiagnose tayo at saka isi-share ko sa inyo na Mazda 6. So Sky Active Technology yung ano nito. Okay na. System niya. So ngayon, si-share ko lang sa inyo kung anong naging problema. So pasok tayo sa loob. Mazda 6. Ngayon, papakita ko lang sa inyo kung anong naging problema nito. Tapos, ano yung gagawin natin. So, ignition on natin. So, ignition on. So, Mazda 6 to guys. Ngayon, yung dinadiagnose natin nito guys ay itong airbag. Ito. Nagbiblink siya. Tapos ito, may sign na steering airbag. So yan yung re-resolve natin ngayon guys. So panda rin natin para ma ano natin na may problema talaga yung airbag. So may aksidente ito guys. Yan o, nagbiblink siya airbag. So may aksidente ito siya guys. Tapos yun yung titingnan natin. So base doon sa description ng code ng computer, so po check natin yung crash sensor sa bumper kasi baka pinasok ng tubig or damage na, hindi sila nagpalit kasi. So yun yung gagawin natin ngayon guys. So tara, puntahan natin yung bumper. So yan. So tatanggalin natin to guys, bumper. Kasi yung crash sensor nito guys, dito banda. Dito banda. Dalawa yung crash sensor nito. So yun yung check natin kung may tubig yung connector or mayroong loose connection sa connector or yung may open circuit sa wire at saka open circuit sa connector or walang signal talaga. So yun yung mga i-check natin. So sundan nyo lang guys. So una i-check natin kung may water contamination, short. Pangalawa, yung open circuit sa connector, open circuit sa wire, or short to ground, short to power, or walang signal. Tapos or defective sensor or defective connector or failure ng SRS airbag or OIC ORC module or SRS module. So yun yung ano, check natin guys. So tara guys, bubuksan ko na to para ma-check natin. So bago tayo magsimula guys, dahil alam ko sensitive yung customer nito, so bibidyuhan ko muna guys. Baka maya may bibintang sa atin. So kailangan na videohan ninyo para makita na walang damage yung sasakyan niya or may damage yung sasakyan niya na mga accessories bago tayo nagtanggal. So yan. So bibidyuhan muna natin at saka lalo na to dahil magtatanggal tayo ng bumper. Yan, mga singit ng headlight. So yan, tatanggal kasi tayo guys ng bumper. So kailangan ma-check natin yan kung wala siyang gasgas or baka may mga sira na dito. Lalo na dito, magtatanggal tayo yan. Yan guys. So yan, sira na yung tornillo niya dito. Mga clip, sira na. So yan, pwede na natin umpisahan guys. Pagtanggal ng bumper.
yan guys, nabuksan na natin. So tingnan natin itong mga connector dito. So itong isa guys, itong ano na to, ambient temperature sensor to. Ambient temperature sensor. Ito siya. Ambient temperature sensor para sa aircon to. Tsaka temperature sa climate control. Nga. Itong sensor na to. Ay, ambient. So, ang complaint ng may-ari, blinking airbag. So, may restore yun ng ano to. Bangga. So, tingnan natin. Itong maliit na to sa horn to, itong maliit na to na connector dito yan, tinanggal ko yan, tinanggal ko dyan itong connector na to. Tapos ito yung sa crash sensor. So yung damage na yung ano nya, damage yung connector nya, wala ng lock, wala ng clip lock. Tapos pinasok ng dumi. Yun, no? Parang tubig yata din yung pumasok nito. So, may kalawang. Tapos itong isa wala namang connection tong isa. Nakakabit lang. So ang dati dalawa to. Dalawang crash sensor. So isa lang nakakabit nito. Itong modelo na to, Mazda 2015 Mazda 6. 2015 Mazda 6, isa lang yung crash sensor ito. Dito. Ito. Yan. Crash sensor. Ito, crash sensor din to pero financial na. Sa manufacturer pa to. Isa lang nilagay. Ayan, walang wire. Walang something na lumabas. So yan, Mazda 6. So papalitan natin yan guys. Ito, para panigurado. Nabasa ito ng ano, tubig. Kinalawang. Basa ng tubig, kinalawang. So yan yung ano, papalitan natin. So yan lang guys. Yung tabayanan lang guys. Pag napalitan natin to, orderin natin sa may-ari. So, yun lang guys kung paano mag-check ng crash sensor. Paklasin yung dashboard, bumper, tapos dito banda. Sa ibang modelo guys, dalawa yan. Ewan ko bakit itong modelo na to, Mazda 6 rin naman to. Pero, isa lang yung crash sensor. Sa ibang modelo, dalawa, kaliwa at kanan. Ito, isa lang. So, yun lang guys. Kung paano mag-check ng crash sensor. Kasi doon, nagbe-blink, ibig sabihin, malfunction, lost connection, corroded, no signal, tapos damage sensor. So, yun lang yung pag-check. So, once again, this is Autovision. Sana nakatulong to guys sa pag-diagnose at check. Kung sakaling magbe-blink yung indicator light doon sa cluster, tapos ang tinuturo ay crash sensor or front. Yung description ng code niya, front ano ba yun, frontal restraint sensor. So sa crash sensor yung guys. Yun lang. Maraming salamat sa pakikinig, panonood. Sana nakatulong to guys. So magandang tanghali na. So yan guys, naibalik na natin guys yung bumper. So naibalik na natin sa tamang location, tamang ano. Yan. Okay. So naibalik na natin. Ngayon, papanda rin na natin. Tingnan natin kung mag-blink pa. Chichik natin guys kung mag-blink pa siya. So, panda rin natin.
pandarin muna natin yung AC kasi ang init, guys. Pandarin natin AC. Mainit sa loob, sobrang init. Parang impyerno yung loob ng sasakyan. So yan. So yan, guys. Hindi na umilaw, guys. Dati nakailaw dyan yung driver airbag. Dito nakailaw yung driver airbag. Tapos nagbi-blink siya. So ang diferensya nung chinik natin, guys, ay yung diferensya, guys, nung chinik natin ay may tubig sa loob at corroded yung terminal. Tapos basag yung clip ng connector. So basag yung clip ng connector, kaya nag-poor electrical connection, umaatras yung connector, tapos may corrosion siya dahil nabasa, pinasok ng tubig dahil nakaangat yung connector. Tapos yung pin niya may corroded na. So yan yung ano. So na-resolve natin, guys, yung problema ng customer na nagbi-blink. So wala na siya. Itong naka-ilaw na dilaw, so sa gulong yan, guys, kulang ng hangin. Ayan. Sa gulong. So yan, okay na. So yung, guys, sana nakatulong to, guys, sa inyo. So magandang hapon. Please support my YouTube channel and FB page Ubique Works TV and YouTube channel Auto Boyson. Maraming salamat.